Hello po sa mga Bicolanos all over the world. Yeah. So, kumusta po kamo today? Hope okay naman po kami. If not, just listen to this podcast and hope I make your day happy again. I'm your host for today. My name is Don Peter Madarinig right now. You're listening to the episode 10 of Kaulay Podcast. Yes! Finally, nakabot naman kita sa episode 10. So, sa padagos po na nagsusubaybay kang podcast ko. Thank you very much. And also, gusto ko mag-thanks kay special shoutout kay Ate Kim and Ate Jonah. Yeah. May good feedback kay Sinda sa podcast ko. Di ko kaya aram na nagdadangog man pala Sinda kang podcast ko. Actually, sinabi nga ni Dana, yun lang yung episode mo doon. Parang medyo nabitin. Pero sinabi ko man sa Inda kan day night doon na may upcoming episode ako. Yan. So, thank you very much po ate ha. Daw pa nung nagdadangog Sinda sa podcast ko, nagayon naman Sinda sa podcast ko. Yan. So, madawa na po kita sa pinaka-topic for today. I'm using a Comfort Cards version 1 and uni na po ang card na kapot ko for this episode. Yan. So, sabi di, kailan ka huling nakaramdam ng pure joy? Ano ang nangyari? Yan. So, sa Bicol, kasaring ka daan huring nakamati kang pure joy or tunay na kaugbahan? Yan. Tapos ano nangyari? Yan. So, i-share ko sa inyo guys. Last May, nalingaw ko na kaya kung kasuarin. Basta May, third week of May, mga arunggaan, nag-visit si Uncle and Pinsan kong lalaki digdis sa Tigaon. Halis sindang libmanan. Yung Negros sa family ni Papa sa Negro. Taga-libmanan talaga sinda. Ang purpose ninda sa pagbisita is sindag for content ninda. Naman kay si Uncle ning ko diyan nagba-vlog naman siya. Tapos ang mga content is halos mga drone shot and yun na to, maganda lang yung mga content ni Uncle. Daw paano baga pag may mga drone shot na healing taso, point of view, kan nasa taas, basta yun na yun. Basta magaya ng mga shots mo ni Uncle, dawa pa kaya nag-igdisinda para mag-shot kang i-content ninda sa vlog ninda. Yan. So, ang inot na destination nito guys is sa Tagas Boulevard. Yan. So, mga 2 yung mga alas 2 yata kami kayo dito nagduman. Tapos medyo mainiton pa kaya dahil muna palipad kang drone. Yan. Kaya muna kami sa pagpangandagat. Tapos kaming tulo, so pinsan ko lalaki, tapos itong akong lalaki yan kami sa gilid kandagat, nag-restoryahan kami, tapos bigla na kaming sinalapok ang alon. Di wow. Dahil pa nga, may talaga akong kayo dito, apo dyan. Bado. Ang plano kay do, si pinsan ko sana, plano niya ko magkarigos. Kasi yan nga, hindi natuloy ta. Maalon talaga kay do that time. Tapos yung kami sa gilid ng dagat, tinanong kami kang alon. Kaya ngirit kami. Di ba? Pero at least, core memories, bihira kay kayo makariling ka mga kapamilya ko lang sa side ni Papa. Kaya yan, parang pure joy din yung moment na yun. Kasi banding mi ka pinsan kong lalaki, na itinuturing ko naman, tugang ko. Yan. So, last week kayong hilingan kayo guys is convention kan mga Jehovah's Witnesses sa Pili last June or July 2024. Yan. So, medyo halo yan kaya kan nagigdisinda para mag-vlog. Yan. Ugbahan na akong maray. Yan. Hindi ko na pati araman sabi ko. Yan. Tapos, mga kito kan pa-sunset na dumanal ka to tigpalipad sa drone. Maganda yung pagkako. Yan. So kung gusto niyo mahiling yung video nito, dito guys yung page kang uncle ko tika pong vlogger on Facebook. Tapos pag nahiling niyo yung Tagas Boulevard yan ito. Tapos yun na ito. Tapos ako parang guys, so nagano ko itong video. Tapos tig voice over na lang ni uncle. Daw paano okay man sa video. Yan. Tapos kang Banggina nagano naman kami. Abo dyan, pa Nato Boulevard. Tapos, yun na ito. So, take-share ko sa Indo. Yan, magkaiduman pa lang si Ate Jonathan, si Ate Kim. Kan-time na ito sa Nato Boulevard. Kaya, happy-happy yung kami Hindi lang kami nag-iisa. Yan, in other words, di ba? Tapos, yun na ito. Nakamati man ako pang pure joy. Nagkakaigwa ng good feedback sa Ate Kim. Tapos, Ate Jonah about my podcast. And kung guro na nila na gusto ng podcast ko. Kaya, yan. So, thank you very much. Somehow may mga people na naka-appreciate ang podcast ko. And those memories, I will cherish it forever. Yada, English talaga. And so, ipatuloy tayong story yan. So, nakabot ng isa na to
tagshot giraray kang boulevard kang nato. Kaso medyo halipot pa kaya yung boulevard kang nato. Sangon yan na June, yan, June 3, yan. Ko na pati, June 3, yan. Medyo pa ang boulevard kang nato. Pero paglaba naman ko sa maarabot na daw. Yan. So, yun na yung story time da. Okay, so, i-flip ta na ang card. Yan, so sabi di, yung pure joy, hindi mo yan palaging mahahanap. Okay? Pero kapag dumating, siguradong tatatak yan sa puso mo. Yan. So, ka namin siya ko kasabago. I will cherish it forever. Yan. So pag sunasal po kami kan ko dyan alon, kan pinsan ko, tas kan tuwang lalaki, tapos yung good feedback na at about my podcast that caused me pure joy, and somehow di ko talaga ito malingawan, kaya dadagdagan ko na lang to sa mga positive comments if ever na makamate ako ng negative thoughts tayo. Hindi ko pa talaga maiwasan kan nakagingay nag-anxiety ako, pero pag nag-anxiety man lugod ako, ko lang yung mga haliw ng negative thoughts yan. So thank you guys for listening to this podcast, and hope nag-enjoy man po kamo sa paghinanyog. Yan, so I'm your host for today, your broski. My name is John Miller Maderanagua, and hope magkaiba po giraray kita sa susunod na episode. Bye bye.